Ang Tingog nin Barangay, programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil, amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, sige, balik kita digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan in the... Webes na po. 5, 2024. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo. Minabuel tanig di sa programa Alwin Masida Liobita. At double L. Bahan po tabi nindo ako. Sundong alas 8 rin pagkaagang nyan sa programa. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Asin po tabi siyempre sa ...88.3 DWG 1 FM Ligaspi. Good morning po sa Sendo Gabos ha. Welcome na digdi sa programang ini. Ngunya na aldaw na ini. Duman sa mga kababayan niya tong may birthday ngunyan. Maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakantabay na ngunyan. Kami po naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Daday po ninda pinag... mamati nin anuman na katibaadan sa sendang mga buhay.
Medyo mainit ang panahon ko dyan. Pero sabi kan pag-asa, sa susunod na aldaw daw, posibleng ideklarar na po ang La Nina. Mean to say, may kakaigwa kita nin mga pag-uran, digdi po, tabi isa sa tuya. Bako normal na pag-uran na mamatian ta po tabi. Baka ngunyan na December and then pasiring sa January, adi. December pasiring sa January. Yan po ang forecast kan pag-asa. So sabi ko sa endo po, iyan po forecast pero kaipuhan man giraray na posibleng mangyari. Siyempre bako mangkitaan mga espesyalista dyan. Babayan ta po tabi sa mga weather specialist. Digdi po tabi sa isyong ini, La Nina phenomenon. Iba na talaga ang kinaban, ano? Iba na ang panahon, ano? Anyways, ano po ang sa tuya na mga issue ko dyan na pagkaaga, Dr. Cedric Daep ipinagdesignar na bagong Provincial Administrator Kanalbay, La Nina phenomenon, pwede pong ideklarar sa susunod na aldaw, si ko dyan sa pag-asa. Mantang ang holiday season po, 20 aldaw na sana po antes mag-Christmas. Antes mag-Christmas. Sa Pasko man, siyempre, pag Pasko, yaong ka po tabi, siyempre, sa imong pamilya. Iyo po yan. Pag Christmas. Sa mga nakaagi po tabi na ano yan? Sa mga nangyari sa Samuya. Sa mga nangyari sa Samuya po tabi, siyempre, minsan di ka na makapag-isip po tabi na mag-celebrate ka pa po akan Christmas. Pero siyempre kay puan mong akseptaron yan po. Akseptaron mo po, then move on sa panibagong buhay na ipinagtatao sa tuya kan mahal na Diyos. Yung man sa yan pinaka-importante yan Sagabos na mga pagprobar, pagsubok sa buhay na kaipuhan po tabi niya to na lampasan. Lampasan po tabi. Ako medyo malain so 2024 ko. Pero ura man kimaraot na panahon na taon, kaya lang sa kuya, so experience ko personally, may naghilang, may nawara, may namaaram sa kinaban. Kaya medyo magabat so laog sa kuya kan 2024. Then 2025 ako po naglalaom na at least makaka-recover. Tayo naman talaga yan. May nagihan ka, siyempre recover. Ako po naglalaom na sa mga babot daw makaka-recover man giraray. Iyo po yan. Wag lang po na ano yan, madisuspira sa buhay. Fight. Sabi nga na po tabi, lumaban ka, kapit lang. Sige. Anyway, ano po ang satuya na mga bareta ngunya na pagkaaga? So tatapuson ko na ini na issue digdi siyempre tatapuson ko na ini ngunyan, then sabi nga na ipo tabi, whether you like it or not, whether lang, whether you like it or not. Di ba? Alam na ninyo yan. So, dyan sa issue po kan ano yan, so landingan baga kan sira. Aquamarine Peaceport, so Peaceport dyan sa Legazpi. So I think nakuha na po, nabawi na yan after 12 years. So kung igwamanin mga legal questions regarding dyan, bahala na kamuta, ako abo ko dyan makiaram. At permero, kamo ang nakakaaram ta kasi sa legal basis, kamo ang nakakaaram kayan kung ano ang pinagkasurunduan kayan. Kundi ang importante, sabi ko sa endo, dahil maapektaran so dahil maapektaran sa operation because nakataya digdi po yung supply chain kan sira digdi sa Satuya sa Legazpi.
Diyan po tabi sa Aragawan na yan. Pero anyway, siyempre, sabi ko sa inyo, may bagong liderato, bago sa mayor, siyempre po, kay Puhan na i-take over man yan, then sa mga nawaran, mag-isip nin papaanong paagi. Pinakamagayon kayan, maghanap nin ibang lugar para po tabi dyan sa negosyong yan. Sabi ko rin sa inyo, mapira akon yan eh. Kung sa kuya ninyo bagayan kita Abet na, testing nga daw, itaon nindo sa kuya. Ako ngunan padala pa, kuan nindo ngunyan. Sa bagay maluya ngunyan ang sira ngunyan na December, Enero, Pebrero, maluya man talaga ang supply kan sira, kaya mahalon. Iyan ang totoo dyan, ita. Sabi ko ba sa indo, ako nasa sektor kayan. Dahil mo ako dahil po tabi ako pwedeng pag-istoryan kayan, nasa sektor kita kayan, na negosyong yan. Iyan po ang pinakamapirak na negosyo. Iyan ang pinakamapirak na negosyo. Maski da ikang kwarta, po, pwede kang makadilinsya nin bundle na kwarta. Iyan po. So mga parasira, ining sinasabi ko sa indo sasabutan nindo ako kunata. Pero sa mga bako parasira, siguro di ako masasabutan. Apuera kung may know-how ka, kung maski bako ka parasira, may know-how ka dyan sa negosyong yan, masasabutan nindo ako. Basta uni po ang kwarta dyan, millions po ang pig-urulayan bulan-bulan. Milyones po ang pinag-urulayan bulan-bulan. Ang makapot dyan, iyo ang buhay. Iyo ang buhay po. Magiging broker. Broker yan eh. Bako man yan talaga actually, broker talaga. May broker dyan. May inaapod na third party. Ang third party, iyo nga ni po tabi ini, ang dapat na hinahali ta. Ini ang rason kung ang sira sa Legazpi City, sobra kamahal. Nagangalas po tabi ako kami baga, ang negosyo may iyo manaan sa ibong sanang isla, sa Lapu-Lapu. Ngunyan, mahapot na po peraan bakalan sa mga paralawod, ngaya 100 sukilo sa paralawod. Siyempre, ibubugtak mo man po tabi, pagabot dyan mga 120 or 125 pesos per kilo ang sa imong dilinsya. 125. Pagabot sa market, 200 ang kilo. Ang kapital mo po, ikasunag bakaldig di 125. Pagabot sa market, 200 ang kilo. So gustong sabihon, alang kawon, bako po siring kayan sa mga paratinda eh. Duman sa mga special na klase nin sira iyo. Pero sa mga ding ordinaryo, mga turingan, sibubog, di dapat nag-aabot sa siring ka na presyo kung maski barato ang sira. Ngunyan, pabayaan tangon yan, talagang maluya ang supply, medyo maluya ang dakop, tapos makusog ko, lalo na kung makusog ang dagat, talagang dae. Maluya yan. Sisay man malawod dyan. Di ba? Kung, alin po, kinuasam mo yan nin 125, duman nga sa tabako, digdi sa Legazpi 125 man, so mabakal kaya na para sa market, halimbawa sa mga taga-market, madyan sa Peace Landing na yan, bako man sana po, tasuburukiran matala, no, 125 nga sabi, ang pwede kong ikuha sa imo kaan. Madara, halimbawa ako so nagdara, nin 10 banyera, 125 per kilo. Okay. Si Darwin Manso, para bakal, siya supratinda sa market, so buyer. Maduman ka man sa broker, mataram sa broker, 135 nga. May gis siya kada kwan. Isipo din yan, yan sample ko sana yan, tangani na matawang ka mo nin linaw, kung iyan na kwan na yan, medyo masalimuot yung issue. So nagkakapot yan, Hindi, apuirat na dyan sa LGU. Ay po din sa LGU dyan, ang LGU, so nakasusog lang sa ordinansa, kung pirang dapat bayadan, yun na yan. So broker, ang gusto tadigding marumpag dyan, so broker. Broker lang. Ngunyan, 135, babakalon mo, na dapat 125 sana yung receives kan broker sa ko.
Pagabot naman sa broker, madilin siya siyang gis kada kwan, mas matindi pa sudilin siya kan, alam nindo ang broker mas matindi pandilin siya kisa sa sako, ako ang supplier. Aber daw. Tasya, ang kapital niya, liway sana. Liway man sana ang kapital. Para ipapas-on mo, ako, alimbawa, ako so, kwan, diyan pwedeng utang, ikan buyer, makalon mo, pirang banjira sa imo saro. Walang presyo, 135. Pagkatapos kang kwan, mabayad ka naman sa broker, so broker mabayad man sa ko, 125, may 10 pesos. Kung saan ka 2 kilos o daramo, di, igwa ki, sa 10 pesos, igwa ki 1,000 tulos. 1,000 tulos. 10 pesos. Oni dahil siya nagkrudo sa lunadan sa motor sa dagat, dahil siya nagkrudo, dahil siya o kaya dahil siya namasahe kon pasahero sana. Dahil siya namasahe, dahil siya nagkrudo, dahil siya nagbugtak, dahil siya nagyelo, dahil siya nagpagal, ang pagal sana niya po tabi, makiulay. Diba? Ang ikukuha niya, so, kwarta lang, so kwarta kan buyer, kukaon kang broker, o pirang banyera, pirang kilo, sanggatos, 2 banyera, o sige, bayadin ako, yan, tipon. Pagkatapos na ubos so 10 banyerang daradara ko, mabayad na ako naman 125 sa kilo. Pero ipinasa kang broker naman 135. Kaya pagabot sa market, alang kawon po. Natapo ta as of now, kung ko kumparar mo ang tabako, tapos tabako, tapos po tabian area kan Santo Domingo, palabaw ang presyo digdi, alang kawon ang presyo sa Legazpi. Dahil na kita po tabi kuha na, paano nga ya, syudad iyan. Syudad yan, alang kaw man. Bako yan siring ka, yan rason eh. The point is, alang kawon po, so kapital kan mga retailer. Ikon pagabot yan sa market, may broker pa. Kaya sa totoo lang po, dakulo na dapat digding tanuson. Sa market, baka igwa pang nagbubroker pa, pagabot sa base landing, may broker na. Pagabot sa market, siyaan maubos kan sira duman. Sa broker man, may broker pa. Digdi pa sa, siyaan ma-supply dyan. O nagulpe, 20 pesos. Sabi ang tang, argyurgi sana, 20 pesos ang dagdag. Iugon mo yan na ako niyan. Kaya ang sira, pirming may apelyido. Maski po, so, ano ba yan? Maski po tabi ang siraan, season na yan kan, darakupan kan sira, dakulo ng supply, dahil nagbabarato digdi sa Legazpi, saka. Choice mo naman yan, duman naman sa naghara na nahali, dyan sa Peaceport na yan, taaram ko na, iyon naman talaga negosyo nindo kay Tupa eh. Sa ibang lugar, pwede man yan. Sabi ko sa Indo po, ang supply, alimbawa kamo so para sira, ang supply, pwede naman yan po tabi na so mga dealer nindo, pwedeng taramon nindo na, digdi na ngaya ko sa daraga, digdi na ngayaan, kamo pwedeng magkuha. Pwede yan. Pwede yan. Total, iyan na mga broker, tapos ang dealer Darwin, mag-aaramigo naman yan eh. May mga sadirian, araw sa muya, kami may sadiriman kaming mga parasira mi na nagdadara sa mo. Iba-iba man yan, kung si Seso binansyir mo, iyo po, para sa kuya, bako man yan ang end of the world para sa negosyong yan. Pwede mong i-transfer sa iba. Iyo. Kaya, dahil na magpatagasan, sabi ko ni Sendo po, wither lang yan. Kung gusto nito magnegosyo sa ibang lugar. Ang problema lang digdi po tabi is siring kay ni. Siyempre so dating broker, ito ang may control, no? Ito ang may control. Baka umabot kita sa punto na yung rapo-rapo na lang ang magdara diyan. Bata ang rapo-rapo da iman, taduman kami nga ni, da iman diyan sa Legazpi. Pon ka nagkaigwa ka diyan in broker, abo na kami diyan.
Kan may Peaceport na, day naman kami dyan. Day man dyan mabuhay eh. Ang nagdidilin siya dyan, si broker. Maski ngun yan, day kami nagdadara talaga. Nagdadara kami duman sa iba. Taduman, automatic makaskas. Automatic direkta. Deng broker. O saka. O yan. Tamaan aram ko, ang mga supplier digdi, Samar. Mostly dyan, Samar. Samar ang mga supplier talaga actually dyan. Samar, tapos Panganiban, Kamsur. Kamsur. Diyan nagdadara truck yan. Bako manan sa kwan, truck. Iyan ang majority kan supply na digdi sa Legazpi. Pati sa Daraga. Tan mga taga-Daraga, digdi man nagkukuha. Taga-Daraga, apira kan Sorsogon, duman direct taman. Pero di tan Sorsogon eh. Ngunyan, mas dakulon, dagkukuha digdi. Ngunyan, siring kayo ni. So mga supplier, kan inot, ang problema kini kundi na mag-supply Darwin. Dahil na mag-supply, dahil na ngayakaan, dumana sa kon. Iyo yan eh. Taan Samar, ako pigiling ko. Turoom kong konsirisay niya on dyan eh. Pigiling ko, mga amigo yan kayo eh. Yung agong kaan, yung bayaw, iyo ang nagkakapot kan mga taga-Samar. Kaya ito natapig tataram ko ini kasi po aram ko yan kay ito pa. Since 2007 since 2007 aram ko po kung paano nagdadalaga ng negosyong yan. 2003 aram ko po kung paano nagdadalaga ng negosyong yan. Ura pa ining kwan, pro Peaceport yan, yan pa so. Ta kami kayo direkta dyan sa may Victory Village eh. Kanagkay ko ng Peaceport, bye. Nawaranin almost mga 500 kilos ang darami. Di ba? 26 minutes, lampas po ang alas 6 din pagka-morning. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Chartabon, bakit makatulog sa tiyan? Walang amoy kulog, kahit sampay sa loob.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time, 31 lampas po ang alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Dikdik kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, magtibay ng servidor. Governor Rex Lagman, tunay kang malalaoman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon, way puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Pasalamatan ta po ang samuyang mga sponsors sa
Digdi sa Christmas Activities 2024, Tancholing General Hospital, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, La Roca Miranda Suites and Wawais Restaurant, Lacantola Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal, Manager in Order, Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan. GRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes. Bicol Pod Delights Catering Services, Purok 2, Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Miss Tess Nota, Colbali Purified Drinking Water, Redro Street, Daragalbay, Miss Erlinda Tapia. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi po sa Christmas Activities 2024. Let's go! Alright, balik kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin 42 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Kaunta na muna ang report. Alat ko na ha. Propistong lay para sa reintegration kan mga balik Pilipinas na OFW ipinagsulong ni OFW Party List Representative Marisa Magsino. Si kabahaging Ma Rodriguez may report. DWGO Live Report. Mark Amin.
Binigyan diin ni OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang malakas at komprehensibong programa para sa mga bumabalik o balik Pilipinas na mga Overseas Filipino Workers o OFWs. Ito ang nilalaman ng House Bill number 1130 na isinulong ni Magsino sa Kamara de Representantes, busod na kanyang advokasya upang magkaroon ng isang komprehensibo at integrated approach para matiyak na magkakaroon ng reintegration ang mga balikbayang OFWs na una ng inihain ni OFW Party List Lady Solon na si Magsino ang House Resolution number 2056 na ang pangunahing layunin ay magkaroon ng masusing investigasyon ang mababang kapulungan kaugnay sa implementasyon ng pamahalaan hinggil sa reintegration programs na pinangungunahan ng Department of Migrant Workers o DMW, Overseas Workers Welfare Administration at iba pang mga government institutions. Dahil dito, pagdidiin ni Magsino ang kahalagahan ng pagkakaroon ng evaluation at pagrerepaso sa pagiging epektibo at komprehensibo ng naturang programa upang agad na matugunan ang iba't ibang pangangailangan ng mga OFWs na bumabalik dito sa Pilipinas. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat Mar Rodriguez sa report. DWGO Live Report. Sige, so balik na ako digdi sa programa. Yaon man po si Nestor Kagitla pag-upgrade sa pambansang kalsada sa lalawigan ng Iloilo na kumpleto na ng DPWH sa kabahaging Nestor Kagitla. May report. Nakompleto na ang isinagawang pagpapabuti ng pambansang kalsada ng kagawaran ng Public Works and Highway na ngayon ay tiyak na mas ligtas at mas maginhawang paglalakbay para sa mga motorista sa mga munisipyo ng Leon at Pabia, lalawigan ng Iloilo. Kinilala ni DPWH Region 6 Director Sunny Boy Oropel ang nakumpletong proyekto sa rehabilitasyon sa kalsada kasama ang junction Bangkal yung Antique Boundary Road sa Barangay Anunang Talakuan. Ayon kay Regional Director Oropel, ang rehabilitasyong ito ay kinakailangan upang mapalawak ang buhay ng serbisyo at ibalik ang orihinal na dinisenyo at kaligtasan ng mga seksyon na lumala dahil sa pagtaas ng daloy ng trapiko, mga kondisyon sa kapaligiran at pagtiipon ng infrastruktura. Samantala, natapos na rin ng DPWH Iloilo Port District Engineering Office ang Portland Concrete Cement na paving ng isang 648 meter na kalsada sa Barangay Balamag, Pabia. Pahayag pa ni Regional Director Oropel, ang mga na-upgrade na kalsada na ito ay nagbibigay ng malayong mga komunidad sa Leon at Pabia na ligtas at walang pag-akses sa mga pangunahing serbisyo, transportasyon at mga oportunidad sa ekonomiya. Ang mga proyekto sa rehabilitasyon at concreting ay ipinatupad sa halagang 55.9 million at 5.9 milyon mula sa DPWH Central Office, Manila. Ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang Alright, salamat kabahaging Nestor Kagitla. Yo, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, on my
Sige, balik na ako digdi sa programa po. Alat ko na. Maray na barita di. Maray na barita. Entian. Sabi na eh. Alright. So, duro-diretso na kita digdi sa programa. Ang problema ngunyan, ang satuyang problema ngunyan, kung papaano po tabi niya to kukonbinsiron yung tao mapadapit digdi sa mga nangyayaring korupsyon digdi sa satuyang gobyerno ngunyan. Paano ta kukonbinsiro ng tao na talagang ano ba yun? Di mo makumbinsir ang tao eh. Dipisil ang pagkonbinsir sa tao ngunyan. Sabi nga ni po, paano mo lalansyon sota? Di ba? Di ba? So anyway, sabi ko sa endo po, ang pinaka-importante diyan, ang pinaka-importante diyan po is siguro kitang baga Pilipino makaskas-an sa tuyang utak, maging makaskas po an sa tuyang utak kung paano tayan gigibuhon, no? Kung paano ta po tabi gigibuhon. Iyan ang pinaka-importante. Iyan ang pinaka-importante po tabi niya to. Sabi ko nga ni, sa siguro sa mga masunod po, ang mga masunod sa nangyayari ngunyan sa bida politika, sa nangyayari ngunyan sa bida politika, masasabi ta na masakit, no? Masakit po talaga ang kamugtakan kan sa tuyang nasyon. Maging lokal man o nasyonal, masakit talaga ang kamugtakan. Masakit talaga po ang kamugtakan, lokal o nasyonal. Sige. Alam ko na. Puro iwal sa politika eh. Puro po iwal politika. Day kitang pahingalo. Day kitang pahingalo po, puro iwal kita sa politika. Sana matapos na po tabian problemang yan. Ngani po na day kita mabugtak duman sa medyo alanganin na sitwasyon. Matapos na yan po tabian. Gabos na yan. Gabos na yan sa tuya. Pero sabi matatapos ini sa 2028. 2028. Taram nindo, iyan ang panahon kung papaano po. Panahon na yan po tabi kung papaano kita magkakuan, mapapakaray po ang satuyang estabilidad pagabot sa politika. Ibang-iba ang Pilipinas eh. Ang Pilipinas dahil natatapos ang iriwal sa politika. Ang Estados Unidos pagtapos na ang iriwal lang sa inot eh. Tapos paururagan ki ano ba 'yon? Paururagan po tabi ki diskarte kung paano sinda bubutuhan. Pero digdi sa tuya, paururagan ki kwarta. Di ba? Paururagan ki kwarta. Iyon ang kwanta digdi. Saka. Di ba? Paururagan ki pirak. Kung sisayan may kwarta,
duman ka. Kung si Sen may kwarta, duman ka. Iyo yan ang nangyayari ngunyan. Sa kabagasan. Papaano hunta? Sa bagay, kung ihilingon ta po, kung hilingon tatabi, talagang medyo magabat sa lado kan kuan. Sa lado po tabi niya to. Ang mga politiko kinakawatan kita kinakawatan po tabi kita kan mga politiko ngunyan. Mga kuan, sabi nga ni po tabi, mga kita man, nagpapakawat man kita. Diba? Sige. Maski sa lokal, medyo magabat medyo magabat sa lokal. Pati sa nasyonal. Magabaton. Kaya nga sabi ko sa Indo, ang lokal ang grabe. Ang lokal po tabi ang grabe na kuan na nangyayari. Ang lokal po ang grabing nangyayari. Saka. Di ba? So in a way, sa bagay kita man ang may problema kitang mga Pilipino natuod na kita kan kwarta. Puro kwarta yung nasa isip ta sa kabagasan. Diba? Kita panong ko na ito maparam na ako. Param naman kita sa programa. Penting aldaw na sana. Ahalat nung tapas ko na. Alright, sa pagi kayo ni maparam naman ako ha. Nagdi sa programa. DWRL Barita alas 7. Malamig ang simoy ng hangin kaysa